trabaho kada sila manong 5 years ago. Kararag ko nga ti sweldo kat 750 makalawas. Kasi imposible. Talaga nga agbibibisita pa kakabsat, agbibibisita pa tapos do sila tay tutos na kat nga pulos 50 kat 600 na tauray no ano talaga madigbaling nga 750. Tatta kabsat nagtrabaho man ti sa baling. Kararag ko man ni Sulay so kabsat 485 binulang ay nilawas ko ha awam manod at adamang bima pati income ko. Ket nagtrabaho ka tayo ti kabsat kaskas di manon ta 8 lang ang oras. Nag-start at ti 1350. Wala taon na. Tatta kakabsat ko 20 pounds. in request ko natin. Ingato yung mamuti sweldo kuna ang kasta talagang ta American. Ibagam ta dati PE na. Ibagaman dahil ta amo ta remedyo na mga ti sweldo ko kuna 15 tap na makala ang dati 750. Baga na mo. Gun kuna na mo makita ti trabaho. Amoy kakabsat ang imposibility apo. Amen. Nagtrabaho ti 10 nga oras kakabsat ti may salda nga maalak data 750. Gapo ta pinilit lang ti 8 oras ta dati chimpok nga agawid. Naalak mo't laon. Isog yaman na kiti ako kakabsat. Dahil di arapap ko 750 kabsat. Pinili lang ti 8 nga oras isungahan. Kunaalang ngem no agtrabaho ti 10 oras nga talaga di normal nga trabaho maalak isunga. Yaman ti apo mayatak man ken madiak. Ted ni apo da arapap ko. Tawon pa ngem ni apo ket naging bag unay. In his time. In his time. Arapap ko dahil ngem ni apo ket saan na nga ibaga nga itid na ratan. So di ko natay tatay nga ada dagiti wagas ka ramitin ti apo tapno kasta ket masursurwan di pa naganos tayo. Panaganos iso na ala dayta. Dapay may sang testimony kabsat ket napaay unay ti nami tay di kalman ket iso nga rod iti biometric media application mi tapno makapagbaling kami kasla kada kayo nga Britishan. Tapno hang kami maglilinya ti atid dagen. Tata di kalman ket ti apoy limi ka 430 napaay kami unay nga sang kapamilyaan kakabsat ta di 430 ket nasapa kami napan hindi kami ti adjust ti oras na ngumya umuy ni kalaban ko nagarabit pa laro napang kami ta dulis hilawan ti train una na 30 minutes gapo tay 30 minutes maditay umabot na gure 30 minutes tarayon pa ti train ko 30 minutes another pa 15 minutes to ko na calculate ni rimwar kami nagtap kami na din na sayang di ko amen nagtap kami napang kami nangala iti Uber iti ruar awam mo lang napang kami Dadon Hill awan nga pulos nakakita kami 226 nagpang kami nagbas kami kararag dayta awani na las 4 pupurtar ti ko ami kaamon dita pati UKBI ko talaga dita kayat ti ko tata inturturong na kami nilab sa medyo blay da pasto di panunukon kami nga takatukon ni pasto ta i-drop na kami la Oxford Road ko na ako ami na arami din ta among kot Ay, wana. so nga ni apo di na kami nga di baliyo so idi kwan agito pa kadto sa sisip ko maidang awan ti time nga sinisyanan ada kami di talaga nga pick nga ko talaga di kami ako maput ti apo takot dagtagtagri ato mat anak mi ko oh yeah we're late na we can tandem ka pa na nakugkarag ka man Kalanya daw ito. kararag data kararag nakadano kami dinis din ti kwan di pagpapalingkat yung sigurong pasto dahil dano kami di mabis kami awan ti ubon awan ti oras takot itulog ko na ako na kuha kami ito lang agribok kami sayang di 600 ko 680 to lang agribok ka man another pa mo appointment tapos ibayad mo maabulis agkuha kan tumanan siyempre takot adan ko na nati Uber kita mi ko 10 minutes kita mi adayo pa traffic adayo kuna na iti simbang put adi 10 minutes ka sala simbang put 15 minutes tulo kuna mi laki din nawan tata din kuna na di dan tarayin pa kami mapani to oras talaga naglib sayo
Tatay, di kami lugan. Kunana mo dati driver. 50 minutes sa tayo makadanon, traffic pa. Alas 5 tong kunana. Awan ko na malatang kararan. Napaay kami. Awan taga rin yung nagtilugan. Pilpilitik ti ko adi ginistorya mahaan ta. Adi puso kong kararan. Tagtagurgurak tinerviews ko pa. Hindi ka muna. Ay, ladak sa ganito. Nagbarakas to. Agpaypayso ka kabisa. Kita ko ng ligaw. 4:45 kada kami pala marilibur. Anong likaw-likaw? Dayo pay. Dayon. Awan. Nakadalo kami Russell Square. Awan nagatidang. Awan. Isuna ng rabi. Talaga ni Tani. Tata. Isuna ng rabi di driver. Kita Sinurot na Jenab na. Wow. kita alas 5, 10 minutes, ay 5 minutes to ka. 5. Kita dayo pa, jakit kitang cellphone ko, may saka pa mo makapahay. Kita di ko na navigator di Uber ka adayo pa, kastina ka adayo pa. Ay. 5:05. Tata makais-isbuak. Pahal na dahil talaga pumutok kastoy ko makais-isbuak unay. Diyan ka mo nervous ko. Nagsakit nga talagang ko. Ako nagrigat agito rin ko na nervous sakpay ko na. Awan pa'y ti pangalaan. Awan pa'y pangalaan. May 600 tumang pagribukon kung ko na. Sapay makais-isbuak. Sapay awan. Kung nakpay ni din na traffic. Tumapwakak san ta tumarayak tayo naksambutan. Kung naktasidod kami. Basta 2 minutes lang na traffic. Manan. Kaya nagtaray kayo kuman. Tuma- nga banda. Kunakot jay kwa Asteria jay si digti London Bridge. Ay, Kunakot kun tumapwa sang kunakutan na traffic mo ta agtarayt ta pagbaga mas ada kamin. Tahan ko ba kontak ta simpre UKVI dai diyan. Titatag haan ko na dagito no. Kunan. Baam kasi dig tayo. Di 5:10 5:50. Bumaba kami kung nakintay latan ta kita tuman ti website na kung naktulatan tag paribo. Di nagsardungan atan. Data ruangan na magkumadaytan nagsardung mo dito. Ilukatan nag green di telepono. Kuna na ka Mrs. Bailon, are you still coming for your appointment? Na, amen. Yes, we're outside. Ay, amen. We're outside. Dagi kami talaga, we're outside. Oh, I'm sorry, nobody lets you in. Sorry. Iso dapat yung nagsurin. Nobody lets you in. Sorry. Isoda pa yan. Naglain ti Apo. Amen. Kanalin na kami kaskasta ni Apo. Kanalin na kami God kaskasta. is never left Late. 1 minute behind. Yeah, never late. Iti manon. Aging dipilit kami manon. 5 minutes lang tayo, alas 12. Ag-relapse ti kwakon. Aglapson. Talaga, 5 minutes. Tagtagurgura. Kung kuna iPad. Iding click ko ka. Your application is successful. 5 minutes lang ang pasto. Kanayon na kami kasta ni Abu. So, kanayon na nga pagtagtagurgura. At siya nga rin may pagpag na. Hindi kinaduan ka pa eh. Agkarkararag ka. Bailon Bailon mo na daki. talaga nga. Agkararag. Among tipusok no kas di nga dadji kam adajag ti aji kwa tipang nga sitwasyon pasto. Hallelujah. Awan tilubong ko talaga nga nakakuha ko talaga nga nakakaputon nga diya kamo nga yung says. Amo agpaypay so pag ulo ko sa nagkiriring ti telepono. Kita ko no caller ID. Hello, Mrs. Bailon, are you still coming for your appointment? Yes. We're outside. Kula ko tatawag. Kasla gururay kami DJ tinabag ti pa nagarup data madi ka mabaling nga umunag aging handa ka nga pas tadati protocol nga in text da kanyami taata nga road ating nga road Omicron virus manen ang ka mabaling nga umunag gan ta pas ta tapno madi crowded yun among kunana oh, I'm sorry, you're outside. Nobody lets you in. Come in. Oh, the family are here. Where's your toilet? There. Talagang bati ka rin. Lambang ko, tara. Among habang Mrs. Buwak, dyan. Mamati naman minsan, dararamido mga po. Tata kami tipang. Sana kami tula. Rescue. Dahil ito'y kakabisat po tula unay. Kasi nga kasi aramido ni Apo. Ampay nga namin di may ruwam kung una mananukan kasa nga ruti ugalik king kan anak ko kuna niya ako pwede ka pala naruwam kanya adi kami no ka malipatan
ag nirnervyusa ngamin. Taati ngamin ate ngangabit ko man. So, glory to God. Amen. Yaman nagtiyapo ko pa na amin na glory at tayo kung sa nagyaman. Amen. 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 Tako na ni brother. Ito maminsan ko sa paon tayo no kasi nga weekend. Umay tayo pengag kaanan. Dagi dungan na muna ikin to. Amen. Hallelujah. Yeah. Ito na green yun. Kuna na ti lugaran min to gayam ko 650 nagasi gam magayam. Na kitsin na pantay mo jinis din kuna hindi na tayo mo inala. Tat subukan na gayam ti adi tiyaga adi panaganos. Isumula dinala na kami dito kita mantikwain ko na. Limna ka Dahil sa kanya. gayam. So Amen. Glory, magay glory. ay disappointed me nasukatan iti rag-o kong dasa. We rejoice, we celebrate. Yeah, joy, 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 joy. Amen. Glory. Siyempre, pang paano ti 600 man na po pangalang nga tapo. Bagay dapat iti ikot ano. Oh, sumubla. Amen! Hallelujah! The word testimony before it is been completely word testimony it first test. Tinas Okay, na ka. test, yeah. I could see that even coming here is not easy. Yeah. There are a lot of requirements that you need to produce. Yeah, sakday nga pastilda ka to United Kingdom. Dahil ito United Kingdom, dito lang rabaw tilaga. Yung ba the United Kingdom tayo nga mas establish. Tinag-establish on sa Bali ni Apeso. Amen! Yeah. Hallelujah. Kasto tiket ko yung palawag. Ta makapapol ti testimonyo. Nganin ang gangabit kusjat. Oro siya mo ta, no, pampanunutan. Na-produce ko ti swab test. Kaya negative mat. Nakadanon nak di Clarken, na itulog da kon. So, masapon mo manin iti fill up a form locator. Bakit I don't know how to do this. Kung nag-immigration. Please assist me, help me. Kaya idi interviewin that, do you have the vaccine ready? Yes, I have the vaccine. What's the name of your vaccine? Sinovac. Sorry sir, Sinovac, they are not allowing that in United Kingdom. Sige kita ma. Miss in China. Well, syempre nagiging mga mount. Oh, what's the remedy then? That's what they have injected me as my vaccination. Okay. We'll try. I-remedy na mo ta. So in remedy, tinulungan da na nag-fill up i form of locator. Yung nalat ang address, anak kaya na, adin na ti lugar, lagi dyan i-cover na yung form. So nalpas na dyan. Napilapan lagi yung form nga dapat nga pilapan, adin na pag dyan ditoy, sino lagi isang putak. So, imbaga lagi tanlak ko, hindi ko mo telepono, hindi ko mo address. I-printadan ti papers, i-printer, kuna na kayo, I'm sorry Mr. De La Cruz, you are not accepted. Printer said, you are not accepted. Nako, siyempre, ikibang panunan mo, nako, ako na, hanap ka na accepted, hanap may palubos. Sakit, kanayon mga panunan ko, Lord, I trust in you. Kasta ti ko lang. So what will be the remedy? Kung nakidiwa tumutulong kanya, don't worry sir, don't tell to anybody. Ay, no, Umay di panulo ko ngay, nga ni Rahab, itindulin na, lagi jay, lagi jay, spy, so naglasto ka, don't worry. Siyempre, ang glasto ni Rahab. Una na mo, di ba, pakanyak, don't worry, don't tell to anyone. Ay, umay na niya panulo ko, na kayo agar-arami, di kayo mga remedyo, kuna, may baklat ta. Iti-imprint naman binaliwan mo man, talaga napabaro kami iti form. Second nga remark, declare fully exempted. Kuna na sir, you're exempted. Okay, talaga magamit ito handa palubusan ti Sinovac. Uy, handa kaya? Data, nagaputi China. Okay. So kung korrekte apo nalaingan talaga, handa mabalin nga uray pa'y adadagiti hassle, adaman daw may katubang makalapan. Ngayon, no ti just tinagaramid, awang ti makabahal. Iso nga sister, agyaman tayo kadagiti delay.
delay is not denial. Yeah. Yeah? Delay is not a Yeah. no. Disappointment is not really disappointment, but it's an appointment. Mm-hmm. Kasta. So, na-adal ko na dito yung experience. Uri pa ito yung may ko dito, eh. Balayo. Talaga ti ako ko nalaing ti ako. Uri niya raramidin ti kabusor ang mga itaw-taw, mga iawang. Kuna na, iti so ko ito, apay naiawang ka pastor. Sige na ko na, kasta ka talaga mapadasan ti naiawang. Yaman na, tahanak pa yung mga naiawang, lost and found. Yeah. So, Usahan yun. Na-pound na kagaroon pa dati guide ko, wali po Valdez, naaringan sa akin ni Solomon muna. Dati hindi guide me, mapang kami di Athens. Nako, hana nakasurti jayan. Dati di guide me, taw-taw. So, kas di lang talaga yung pagyamanak, hindi unak, ta simbahan mo, ti ko na nagaming, doon na makita mo simbahan, kung nakisimbahan mo talaga di lang. Timbahin mo simbahan. Nakakita ko na. Amang tagayaan yung panulog ko. Daniel anak ko, inalubusak amin na dito, ito, padpadasing ka lang, itetest ka lang, yan, test. Yeah. So, punagkag, ay, magnakid eh, no, mawatwat, dagit yung gurgura, saksaka. Nagdaka talaga, napanak, nagsubliak. Nagsubliak, tao dolesen. Kasjay, hindi ko hindi nakita kami kini pastoran. Gayam, tigay lang sa mga diritswa, labsak adi basing nga roundabout, kada rumara ko, dahil ganti diritso ko na. Kasjay, ngayon di konsepto, tama kasjay kami ide, imay na, ay nala nga dinagasit naman ng rimarak. Kasi rimarak ko. Kasama to jay. Kasta. Ang diritsyo klata. Aka, ni adag dito Dadin's Hill Road. Dadin's Hill, jay, talaga. Talaga nga, ore niya kuku, kinaramidi kang kumabalin nga baliwan di karsadan. Natawa-tawa ka. Kapilitan nga nagsublag ito. So, kakasat ng gayam. Talaga na yung bag tiyapo. Iranta na nga, mamamukay nga na yung bag. Tahang kayo ulit ka mamamog. Nung nabugaw ka, nag-give up ka, nga nakangita kasi ka mensahe. Awan na nga talaga. Gasin ko na. Ngayon talaga, magbubuyan kayo, dingdingin kayo. Sa bali lagi tinagrupo ako na. Talaga nga, nagdalaing ka ako na. Uy, ang nagapunta kahit kung nagiging gurgurong yun, ngayon pudno, dingdingin. At dami lagi sa baling live streaming. In-evaluating ko na, no kung maagiskelak iti check, ang kayo pa uding matin ti live streaming da Pastor Dumalis. Ay di ba nakita? Naglagapin nyo nga dahil ko gapo kadakwada, nagtipong kayo mo. So nga dahil nga lineage, dahil nga pagkakadwa. Wow, kuna. Lagi ito talagang Ilocano. Kuna. Ado diskartida, ado laing da. Ngayon, bakit kita dati nga timpuyugi ko? Hangin nga pahuday, Nalagda pa, Okay. nalagda. So, Dani apo. meron nagsarding ako, aming nga dayaw, Gloria. Okay, kumanta kami man din. Di kanto liplipan, di Jesus manaya, anak tubos sa biyag mo, siya'y krus di Kalbaryo. Ako iti ayan na, insalakan na ka. Sige kanto liplipan, tiyak serbikan kwa, ingat panumpalan. Tumumingsan.